Hello mga adas! Maayong adlaw! And I would like to welcome you all sa first ever meetup sa ato ang mga Bisaya YouTubers. At tumig padung, actually nata sa Park Mall karon, and then ato ta padung sa Jollibee. Kaya ato mag-abot ang mga tanan nga YouTubers. So mga adas, kuyugi ko. And by the way, ang akong mga kakola ba ni kay sila si You Nail It. Hi mga adas! We have Video Pacho. Hi mga adas! And Chef Flex Pod. What's up mga adas? Here you go. So among buhaton is welcoming welcome na to ang atong mga newbies kuno nga human. So kuyugi mi mga adas, nami ihatag nila tanaw nato unsa ilang mga reaction sa gift na mong ihatag karon. Tana? Let's go! So right now potatoes, i-welcome na to ang mga newbies sa Cebu YouTubers Club. So makita-kita ta dito sa Jollibee! I'd like to welcome you sa atong first ever meetup. Yes, nice. And this is for you, our welcome to Anjo ha. And kani siya as welcome pa ng Thank you. Sernel TV. So, Sir Neil TV, unsa may imuhang kasulti sa imuhang na kuan ron? Sa imuhang na natilawan karon. Parang throwback siya, guys. Throwback ba? Oh, yung bubut. So, Amazing. pag natikman mo to, maalala mo yung childhood days. Perfect. Thank you, Sir Neil. Yes. Speak to you. Ano ihatag mo? Sure ba? Pandemic. Among welcome gift nimo. So, kilala naman siya kanon para kuan. Sure ba? Kala ko siya kanon welcome gift na naman siya. Dili hugaw? Hindi na siya hugaw. Hindi ako kumabay. Sure ba? Nangugas ka ganina. Ang welcome gift na naman nimo. So, dapat kilala siya kanon para kuan. Dayon kung sa ro pumukaw na ko nimo. Para inikaw nimo nakaisulti na mo usay kuan mo sa mga welcome gift nimo. Update ko yung binuhang ba? Ikumukaw na din so. Hi guys, so I am here with Miss Margaret. So we will be welcoming you to the Bisaya YouTubers Club. So if you have that, we will give you this. This will be your power. And you need to eat this one. So what's up? Welcome to Make TV. So ngayon welcome natin si Latagaw. Latagaw. Also, Make TV. Nakaihatag niyo mo. So, kailangan niyo sa pang-welcome to Bisaya YouTubers. So, ano siya ikuhan mo. So, kano siya imo siyang kanon. So, karon mo sa may kasulti na mo sa mong welcome gift niyo. Indot ka na. Hey guys, what's up? This video. So right now, Ay, video din ya? I'm with Pink Baboy. Pinipulan na. Okay, sorry. So yeah, hi, welcome. So na po yung welcome dito sa inyo. Ayaw sa tanawa. Ayaw po ina. Ayaw lagi ko. Ayaw
ni. Ito na siya. Bato ni Darren. So, limpihan ang hinaw ko. Joke lang. Isa na siya? Bubot. Bubot. So, welcome book man siya. Welcome gift man siya. So, pinanglag siya kanon. Ikaw ba? Lagi. Sure? Oh. Unsay nang pinti ko? Unsay may istorya niyo sa to akong welcome gift sa mo. Tamang. Anong tawag mo? Ito na welcome gift para sa imo ha sa newbie sa first na to meet. Dahil salamat. Yes. Unsay masulti ni mo to nga kon sa wala ka na remember something like sa bubot. Wala. Saan na remember? Remember. Palagi siya. Lami siya. Lami. Tamis. So, boss, na-one mo ang welcome. So, nakoy hatag ni mo nga welcome gift para sa Cebu YouTubers Club. So, hindi mo siya ang dawaton. Isa na mag-vlog sa Kuwa. Ako, vlog ko sa iya, dali lang. Yawan, tanong yun. Hindi na ginagkaka ha? Hindi siya kaka. So, dawatan na lang para kuhan. So, kuhan mo, welcome gift nga mo. Hindi na ginagkaka. Hindi, sige. Suba. So, yung lang. So, karon mo siya. So, wait, teka lang. Welcome to my YouTube channel, Japlex Oh, Vlog. subscribe mo, Carl. Card. So, yan siya. Welcome gift nga po. So, frame ko nga siya. Ikaw pala nga, kanipin akong kamot. Mahagi ka ko nag-alcohol. So, Ano yung may mo kang wakwak? Karna? kung may mo kanda na lang, yung mga kanon. So, kailangan ko siya kanon. Kay? Eh, para welcome gift mo na naman sa Ikaw, mo. di na. Ako, John ako, Rosa. Oo. Mahilot na din, mahilot. Di na may look. May tubig. Ikaw mo rin. Bubot mo rin. Oo. So, karon sa may kasulti mo sa mong welcome gift nimo. Hindi pa ni mo ha. Unexpected. I expect. So, mag-English ko, masaya. Mas business ko ko eh. Salamat ko na ako Naka-kulab niya. First time ko na mag-vlog ka na yan eh. Nataga Cebu. First time ko na vlogger ko na di pa kayo confident ko pero i-try na ako more ko. Gusto. Hey, welcome back to my YouTube channel. This is Pedro Pacho with collaboration with Make TV. So, yeah, alright. So, napoy welcome sa ato ang first meet and greet. So, napoy hantag di mo? Madlock ka ugon. Bubot ka po na bubot. Pamakay katlukan. Okay, hadlokan. Okay. Klaro ka. So, stool na siya. So, as a welcoming, so, minanglan mo siya kanon. Lami? Laming ang gahi. Unsay may istorya nimo sa unsay mahinumduman nimo sa bubot nimo ikaw karon? Ako pagkabata. Okay. Yeah. All right. So okay. Hi guys, I'm inviting everyone to subscribe to my channel, Kat Goes. And also, Potato and Pedro Pacho. Alright. Hi mga Insurance, I am here with Jana Gary Vlog. So ato siyang i-welcome sa ato ang club. So in order that, we'll give him a power. So, so kana ang power, Sir John. There you go. Welcome to the club. It was at this moment that he knew. He fucked up. Saan kita lami. Kung sa kuman, nakay nahinumduman, baka nakalam. Secret. Murid lang yun, ito yung pasap mo. Kaya siyang masalt ka sa pag-wait na lang. Kuan. Bless kayo kay nakaubanin ako sila. Power. Power. Murag ba? Pag-andap cluster. Grabe siya.
Halika, nakakita kang Kempoy. Kempoy. Ayaw yung buhit. Tawag na lang ako. Wow, grabe siya. Kumuta din para mamatay na yun. Wala, grabe siya. Ay, panggahi niya. Smart sa sa kamera. Doon naman ako sa hospital din. Oh, doon na. Airport. Pasubscribe pa sa mo channel. Go, go, go. Like sa mo channel. Promote sa. Promote sa mo channel. Subscribe pa sa ba? I-promote sa mo channel. Wala, grabe siya ka. Basta, ayaw lang ka. I-prepare imong self. Imong experience. Ikaw man unang biktima good. Uy, basta muli. Magkabahay ka sa animals. Sige, ready? Uy! Kung saan ako naman, bitch kayo ba? Ako na lang kung bigyan tayo kasaya ko na. Lumaan ko yun. Bobo. Welcome to Murals. I'm with Sir John. Welcome sa damo sa ato ang club, which is the Bisaya YouTubers Club. So in order to that, we will give you this towel. Aray! Then iwan siya kanon na. Dito mo ka ginana pero promise. Dili wala magdili na siya. Ayaw ilapay ha kay sayang dito yan. Kay bakit yung palitan mo? Now robotic ka. Wala isok bagay ko lang ito lang. Gusto mo siya, like, gusto mo yung feelings ako na niya man. Feelings like I've never lost you. Wala naman, manhid bang ka? Problem ako, in-stress. Mas-stress ko, paningtong ko na ako. Sigo tayo gamot ako. Hindi, lagi din siya kung lagutan. Kaya na rin kami. Kana sa ba? Saan din ako? Bakaw lagi na kami. Abobot. Kaya nakabog ko at ito. So ito yung nakilya. Kaya tayo lahang ka ng... Actually, I love bubut. I can remember by the childhood days. Yeah. We used to buy these snacks. Like it comes with a ring, the gold ring. Yeah. Thank you, Bobot. Invite. Don't forget to like and subscribe to Rocky mga balanga. Rocky Todd. Yes, bye. Hi my channel, this is Kushal Q Pakanya, and you're watching Yulit's vlog. It's YOUNAILIT. Yulit, cause I know it. So, don't forget to subscribe my channel, Simon Car Vlog. Alright. Thank you. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Jan Aguirre Vlog, for more travel vlogs and Simon Vlogs. Yes. Hi mga adas, this is Kushal Q Pakanya of Yulit. Don't forget to subscribe to my channel. Please don't forget. Hi my channel, this is Kushal Q Pakanya, and you're watching Yulit's vlog. It's YOUNAILIT. Don't forget to subscribe my channel, Simon. Hi my channel, so I am here with Jan Aguirre Vlog. So in order, and we will just welcoming here. He's the balik sa mga. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far.
some bras. Looking at a shooting star, got more.